Hello guys. Drink po tayo ng juice. Pampawala ng ubo. Pure. Pure ata to. Kaya super concentrated man siya. Oops. Baka malaglag ng ubo natin at saka sipon nito. Ito siya guys, oh. Lapit na maubos. Dalawa kasing bottle. Binili namin ito. Mandarin orange. Mandarin orange. Sarap siya guys. From Jeju Island, Korea. Wow. From Jeju Island in Korea. Jeju Island. Super concentrated. Yung juice. Masarap din. Okay, tapos ko lang kasi mag-lunch. Tapos ko lang mag-lunch. Ayun. Ito. Uminom tayo ng juice. Para sa upo at sipon.